ipon na naman para sa Pilipinas trip. Init dito. So okay, back to work. Okay, may init ang panahon dito sa California. Let's go. 7 more months. Tama ba? January, February, March. 7. Bago mag-vacation tayo ulit sa Pinas. Malakas tayo para makauwi na naman sa ating mahal na bayang Pilipinas. 7 more months. Skips. Eminem. Wow. Okay. Back to work. Ipon na naman ng pamasahe sa maalang gastusin sa Pinas. Kailangan magpapayat ulit. Ay nako, sarap kasi kumain. Kain. Ayos po yung baging wala tayong bigote, tinanggal na. Ito lang maiwan ang aking magic. Grabe pinawisan agad ako. Grabe, mainit. Super init. Lalay, work. Grabe, pang nilamig ng summer na sa Canada, pero nalalamig pa rin ako. So dito, ito
akong weather. California weather. Parang Pinas. Ayos pa yung gupit ko. Kalbo. Kalbo na, kalbo pa. Kalbo na, kinalbo pa. Kasi istong. Uy, may white hair. Ayan na. Ayan. Pinapawisan ako. Ayan ko na. Let's go, baby. Okay, I'm back to work. Bye-bye.